May bagyo raw natatama sa Leyte nung araw na yon. November 5, 1991. Signal number 2. Pero sanay naman sa bagyo ang mga taga Ormoc City kasi madalas daanan ng bagyo ang probinsya ng Leyte. Kaya ang signal number 2 hindi naging cause for alarm sa mga taga Ormoc. Maraming hindi na pumasok. Nasa bahay lang, nagluluto, naglalaba, nag-work from home. Hinihintay na lumagpas lang ang bagyo. Tulad ng dati. Yun nga lang, hindi humihinto ang ulan mula pa nung nakaraang gabi. Hindi tulad ng dati. At nang lumagpas nga ang bagyo, bandang tanghali, by that time ibinaba na sa signal number 1, mahigit 4,000 na ang patay. Mahigit 3,000 ang nawawala. At ang Ormoc City, lubog sa baha, baon sa putik, sa mga troso, sa mga debris ng nagibang mga bahay at gusali, at sa bangkay ng mga residenteng inakalang ito ay isang ordinaryong bagyo lamang. Yan ang ikukwento ko, kung paanong ang isang ordinaryong bagyo ay nauwi sa isa sa pinakamalalang trahedya sa kasaysayan ng bansa, ang tinawag na Ormoc Tragedy. Sa isang iglap, libo-libo ang namatay, libo-libo ang nangulila at libo-libo pa rin ang magugutom. Hindi katakataka kung hindi makatugon ang pamahalaan agad sa kalamidad na ito sa Ormoc dahil sa sunod-sunod na dagok na natanggap na ng bansang ito mula sa kalikasan. Konting background muna tayo sa Ormoc City. Ang Ormoc City ay matatagpuan sa kanluran o western part ng Leyte Province. Nasa tabi ito ng Ormoc Bay. At dahil dyan, strategic ang location niya bilang gateway ng Western Leyte. Ormoc is known for a lot of things. For one, agriculture. Kilalang kilala yung lugar sa asukal, pinya, kape. Plus meron din silang geothermal energy. Pero ang totoong urban area, yung mismong sentro ng syudad, kung nasaan yung karamihan ng bahay at negosyo, 3.8 square kilometers lang. At ang lugar na yan, napapagitnaan ng dalawang ilog, Anilao River at Malbasag River. Noong 1980, nasa 14,100 pa lang ang populasyon sa urban area ng Ormoc. Pero pagdating ng 1990, halos trumiple ang bilang. Umakyat agad sa 38,500. Ibig sabihin, siksika na talaga sa lungsod, lalo na sa paligid ng mga ilog at mabababang lugar. So ang tanong, bakit dagsayong mga tao sa Ormoc City? Sabihin na natin na para siyang mini Metro Manila sa kanlurang bahagi ng Leyte noong dekada 90. Kaya alam nyo, maraming tao yung gustong tumira o magnegosyo dun sa lugar. So, imagine ninyo, siksikang populasyon sa isang city na pinaliligiran ng dalawang malaking ilog, yung Anilao at Malbasag. Yang dalawang ilog na yan, may part yan sa nangyaring trahedya. November 2, 1991. Nakitang papasok ang isang bagyo sa Pilipinas na ang international name ay Tropical Storm Thelma. Pero pagpasok sa Pilipinas, tinawag na siyang Bagyong Uring. Meron siyang lakas ng hangin na 75 kilometers per hour. November 3 to 4, mabagal yung galaw ni Uring. Papalapit siya sa Samar, yung probinsya sa northeast ng Leyte. At nung madaling araw ng November 5, naglandfall siya sa Samar.
Humina ito sa 55 kilometers per hour. Pero kaya pa rin ng hangin na mapagewang-gewang yung mga puno. Ibinaba na sa signal number 1 si Uring ng mga bandang 11 a.m. noong November 5. Pero by the time na maging signal number 1 si Uring, parang nabura na sa mapa ang Ormoc City. Ang pagkawasak ng lungsod ay naganap sa loob lang ng 3 oras. Sa kwento ng mga survivors, wala sa mga residente ang nakapaghanda sa paparating na dilubyo. Ang teacher na si Buboy, 21 years old, abala pa siya sa pag-check ng mga test paper sa bahay ng umagang yon. Magdamag na umuulan pero naisip niya okay lang. Kahit nakatira sila, medyo malapit sa Anilao River. Hindi siya naalarma kasi nga nasa mataas na parte naman ng lugar yung bahay nila. Sa bahay, kasama niya ang asawa, 1-year-old na anak at 3 pang in-laws. Pero bandang alas 11 ng umaga, napansin niya, iba na, malakas ang ulan. Maya-maya, napansin niyang pinasok na ng tubig yung loob ng kanilang bahay. At hindi lang dyan pataas na ito ng pataas. Kulay putik ang tubig at amoy ilog daw ito. Sa ibang bahagi naman ng Ormoc City, sa isang boarding house sa Osmeña at Real Street, isang sales lady ang nagpahinga dahil day off niya. Kakatapos lang niyang maglagay ng Christmas decorations at kakaluto lang din ng pangtanghalian nila ng mag-asawa. Maya-maya, may narinig siyang tunog ng umaagos na tubig. At pagbukas niya ng pintuan, bumulusok na yung rumaragasang tubig sa loob ng bahay nila. Yun pala, sa mga oras na yon, mga 11 a.m., kasagsagan na ng pagbuhos ng ulan. At doon na rin nakita ng iba pang mga residente yung malakas na agos ng Anilao at Malbasag River. Kulay brown, sinasabi nila maingay, parang nagmamadaling makarating sa city proper. At umapaw na nga ang 2 ilog. Nakarating ang rumaragasang tubig sa city proper. Lubog ang mga bahay at commercial establishments. Umabot ng hanggang 4 na talampakan ang lalim ng tubig at patuloy pang tumataas. Dito na nagsimula ang bangungot ng mga residente ng Ormoc. Nang tumataas na ang tubig, ang 19 years old na si Ronaldo umakyat na dun sa bubungan ng kanilang kubo kasama yung kanyang lola. Pero mabilis na nilamon ang kanilang bahay ng umiikot na tubig hanggang sa tinangay na sila ng napakalakas na agos. Nagawang makakapit ni Ronaldo dun sa nakitang puno ng kawayan, pero ang nakakalungkot, yung kanyang lola, hindi na niya nakita. Sa barangay Don Felipe, si Buboy, yung teacher na nag-check ng test paper kanina, umakyat sa 2nd floor ng bahay nila kasama yung buong pamilya. Sa gitna ng pagragasa ng tubig sa bahay nila, narinig nila na may mga kumakatok. Doon sa 1st floor, humihingi ng tulong. At kahit hindi kilala ni Buboy, pinapasok niya, pinaakyat doon sa 2nd floor. Umabot sa 50 tao ang laman ng 2nd floor ni Buboy. Imagine, nung time na yon, yung bahay na lang nila ang natitirang nakatayo sa gitna ng flash flood. Pero napakalakas at napakatindi na ng ragasaan ng tubig that time at masyado nang marami sila sa 2nd floor. So kayo, ano sa tingin ninyo ang nangyari? Bumigay ang 2nd floor, bumigay ang buong bahay. Sa gitna ng sigawan, lahat sila tinangay ng mabilis na agos ng tubig, kasama ang nagibang bahay. Imagine yung mga putik, debris, troso, halo-halo na. Pati yung mga patay na hayop, kasama na yung mga tao. Kinapitan ni Buboy ang asawa at yung anak niya ng sobrang higpit at pinilit na lumangoy. Hindi siya tumigil sa paglangoy sa gitna ng malakas na agos ng tubig hanggang maramdaman niya na medyo bumababa na yung tubig. 30 minutes ang itinagal ng pagragasa ng tubig. Nang tumigil ang pagragasa at finally humupa na yung tubig, tanghali na
ng November 5. Sa gitna ng halos nasa 2 talampakan na putik at mga debris, tumambad ang mga bangkay. Mga nanay, tatay, lolo't lola, mga magkakaibigan, mga anak. At ito pa yung nakakalungkot. Mga sanggol. Pamilya po ang nasawi. Si Buboy, nakaligtas sa flash flood. Umahon siya. Hawak niya ang asawa at anak. Pero nang tingnan niya ang hawak niya, hindi siya makapaniwala. Hindi pala anak niya ang hawak niya, kundi isang pirasong kahoy lang. Iyak nang iyak ang kanyang asawa. Sinabing nawala nila ang kanilang anak. Maraming kwento ang tulad ng kay Buboy. Kwento ng mga survivors na hindi na iligtas ang mga minamahal nila sa buhay. Sa Isla Verde, isang barangay, may isang ina na dali-dali niyang tinali sa puno ng nyog. Imagine, puno ng nyog yung 3 anak. Tapos kasama ng iba pa, umakyat sila sa tuktok ng puno. Umaasa siyang hindi sila matatangay ng agos ng tubig kasi puno na nga ng nyog yun. Pero alam niyo nangyari, tinangay pa rin. Nag-survive yung ina, pero 2 sa anak niya, nasawi. Yung isa, hindi na nakita matapos matangay ng baha. Totoong nakakadurog ng puso yung mga kwento nila. So, ano nga ba ang nangyari at dapat signal number 1 lang si Bagyong Uring nung araw ng November 5? Sa pagsisiyasat at pag-aaral matapos ang Ormoc tragedy, ito yung mga lumabas. Mula 8 a.m. hanggang 11 a.m., nagbuhos ng intense level ng ulan si Uring. At the night before, tuloy-tuloy lang din ang ulan. Naitala na nasa 22.8 million cubic meters ng tubig baha ang lumamon sa lungsod. Ganun karami. At para mas ma-visualize natin, ganito yon. Ang isang Olympic pool ay may laman na humigit kumulang 2,500 cubic meters. Isipin mo, ang 9,000 Olympic-sized swimming pools, ganyan karami yung tubig na rumagasa sa Ormoc. Parang may biglang bumuhos na dagat mula sa bundok. Mula doon sa mga bundok sa lungsod ng Ormoc. At bago pa ito dumating sa city proper, nag-trigger na ito ng maraming landslide sa itaas ng watershed. Lalo na sa mga matatarik na dalisdis ng bundok at gilid ng mga ilog at sapa. Dahil doon, napakaraming lupa, may mga graba, mga kahoy, yung natangay, pababa, at naipon mismo sa lungsod. At ang nakakagulat pa, tinatayang kasing dami ng tubig ang volume ng putik at debris na bumaba mula sa mga bundok. Ibig sabihin, hindi lang baha ang problema. May kasama itong buong tambak ng lupa at basura na parang rumaragas ang landslide. At isama mo pa yung mga debris na mga nasirang gusali, yung mga bahay, pati mga tulay. Pero ang tanong ulit, bakit nga ba naging ganito kalala yung baha? Ang mga eksperto nagsabi na hindi lang basta ulan ang dahilan. Oo, given na napakabigat ng pag-ulan, pero ayon sa pag-aaral ng Manila Observatory noong 1992, may iba pang factors na nagpalala sa sakuna. Una, illegal na pagtutroso at deforestation na naging sanhi ng landslide. Halos kalbo na ang kabundukan dahil nga ginawa ring agricultural land yung mga dating kagubatan. Pangalawa, geographical condition ng Ormoc. Yung lupa sa watershed, hindi na kaya pang sumipsip ng tubig. Ang gitnang bahagi ng Leyte, may volcanic terrain. Ibig sabihin, madaling ma-erode yung lupa. At yung maraming debris galing umano sa mga mahihinang infrastruktura. Mababaw rin yung mga ilog, kaya hindi na kinaya pa ang volume ng tubig. 3 oras na matinding ulan. 30 minuto ng matinding ragasan ng tubig baha.
Nang tumigil ang ulan, naglabasan agad ang mga tao sa kalye. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Anong itsura ng ormok? Parang gumuhong lungsod. Sira-sirang mga gusali, wasak na mga bahay, nagkalat na mga bangkay. Yung mga bangkay, pasintabi po. May nakalubog sa putik, may lumulutang sa dagat, may mga bangkay na humalo na dun sa mga basura at mga debris. Alam nyo, sa dami ng namatay, truck na yung ginamit na panghakot sa mga labi. Sa report ng Provincial Disaster Coordinating Council noong November 18, 1991, umabot sa 4,555 ang nasawi sa flash flood sa Ormoc City. Pero may mga report na higit pa dyan ang nasawi. Bakit kanyo? May halos 3,000 pa ang hindi na nahanap. Ang ilan sa mga bangkay na napadpad hanggang sa Camotes Island, 40 kilometers mula sa Leyte, at maging hanggang Bohol, meron din. Ang ilan napadpad sa dagat. Kinain daw ng mga pating. Hindi na rin kasi nagawang bilangin pa yung mga bangkay ng LGU that time dahil nga rin sa kakulangan ng mga personnel. Kailangan na rin nilang ilibing agad yung mga bangkay para hindi na kumalat yung sakit. At para matugunan din agad yung mga pangailangan ng mga naiwang buhay o survivors. Wala ring maayos na listahan ng mga namatay at nawala. Maswerte na lang yung ilan na nakilala at natagpuan pa yung kanilang mga kapamilya, mahal sa buhay. Ang pinakamalalang tinamaan ay ang Isla Verde at mga barangay sa tabi ng umapaw na Malbasag River. Nagmistulang ghost town yung mga barangay na to sa dami ng nasawi. Naging problema nga rin yung paglilibing sa mga bangkay. Ang ilan, inilagay sa ataul. Alam niyo yung ataul? Gawa lang sa pinagtagpi-tagping tabla. Galing doon sa mga debris. Ang iba naman, ibinalot na lang sa banig. Ganon kalala. Kaya ang lokal na pamahalaan, that time, nagdesisyon na ilibing na lang yung mga nasawi sa isang mass grave. Maliban sa mga nasawi, kasama sa pinsala ang walang kuryente, walang maiinom na tubig, mga wasak na establishmento, kasama na yung mga pangunahing pasilidad. Kaya nagdeklara ng state of calamity sa probinsya ng Leyte. Pero alam nyo, gaya ng maraming trahedya sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga aral tayong natututunan. Matapos ang dilubyong ito, nagsimula ang lokal na pamahalaan ng Ormoc na kumilos. Nagkaroon ng reforestation projects para muling buhayin yung kagubatan. Sinimulan din yung mga proyekto na pang-flood mitigation. Nagpatayo rin ng mga tulay at slit dams para mabawasan ang landslide. At inimprove din yung mga drainage system sa mga ilog. At nung dumating si Bagyong Yolanda noong 2013, na alam naman natin, isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa bansa, napansin na mas mababa na yung bilang ng nasawi sa Ormoc. Ibig sabihin, gumana yung mga hakbang na ginawa. Ang nangyari sa Ormoc ay paalala sa ating lahat, ang kalikasan, kapag pinagsamantalahan, ay may kakayahang gumanti sa paraang hindi natin inaasahan. Hindi natin kontrolado ang bagyo, pero kaya nating paghandaan ito. Kaya nating iwasan ang kapahamakan. Ang nangyari sa Ormoc ay paalala sa atin na minsan, hindi lang bagyo ang dahilan ng trahedya. Kadalasan, tayong mga tao rin ang nagpapalala. At yan ang kwento ng trahedya ng Ormoc, 3 dekada na ang nakalipas. Sa tingin nyo, may posibilidad ba kayang maulit ang ganitong klaseng trahedya dulot ng bagyo? Naaalala pa kaya ng mga opisyal at ng mga tao ang leksyon ng kalikasan? Tulad ng mga warnings at
ng climate change? Share nyo na ang inyong mga opinion dito. Mag-like, share, at subscribe na rin sa aming YouTube channel. At bago po tayo magtapos, gusto namin sabihin na magki-Christmas break muna po tayo. Break sa mga kwentong shocking at pagbalik namin 2026 na, magkita tayo ulit. January 6, 2026. Kaya mula sa aming lahat dito, advance Merry Christmas and a Happy New Year. Ako po si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.